rice transplanters ni Ma'am Joy. Wow, maganda na, malinis na. Sa mga naghanap ng pangtanim, yan, maganda po yan. Mga walk behind. Meron din po tayo mga rider. Ito po yung rider na sasakyan. Yan po. Yan. Meron pa dito. Yan. Ito po. Ito, one. Saka yung isa. Ito po. Yan. Meron pa doon sa dulo. Yan, meron pa. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight naman number ko sa 0955-0916511. Philipfarmtractors at your service. Have a great day. Happy watching. And thanks for watching. God bless.